gulang na anak, gayon din ang driver ng tanker. Base sa inisyal na investigasyon. Sardinas. Sira yung ang kutsilyoan to. Ayaw mabuksan. Galing Maribeles ang fuel tanker at bumibiyahe patungong Pampanga pero nag-overtake umano ang tanker kaya sumalpok sa kasalubong na kotse. Sa lakas ng pagkakabangga, nagpaikot-ikot pa raw ang malaking truck habang ang kotse ay bumangga naman sa isa pang kotse. Lula nito si Bishop. Yan. Tamis. Sardines 555. Anong luto-luto yan? Stay tayo sa ganyan. Back to rice tayo muna. Papalakas muna. Papalakas. Pampalakas sa sardinas. Ating ulam ng sardines. Yung sobra, lalagyan ko ng miswa mamaya. Tapos lagyan natin ng CD. Hindi pa tayo naka-recover. Ang naka-recover na back to na tayo sa dating ginagawa. Lamon muna, lamon. Tsaka muna yung diet. Tsaka na tayo babalik sa diet. Palakas lang tayo ng sardinas. Kutsara tayo kasi maliligo tayo. With mushroom, ano to adobong mushroom. Yan. Back to rice. One time lang, sumaga lang. That's it. Ay.
Mm. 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 Masarsa. Yan. CD. Alexa, stop. Madami pa ako. Siguro mga nakain ko mga tatlong ano lang. Pero marami siyang laman. 1, 2, 3, 4, 5. So, sulit tong 555 na to. Yung malaki. Hot sardines. Mm. Mm. I guess. Bishop Ruperto Santos ng Diocese of Balanga na ipinagmaneho pa Maynila ang kapatid. Hindi naman nasaktan si Bishop Santos. Okay na. Galing ko sa kapila. Ito,